ngayon. Wala akong ibang hinangad kundi ang ibigay sa kanya ang pinakamabuti. Lahat iniis ko. Nagsakripisyo ko. Halos kinalimutan ko na ang sarili ko. Pero naging kulang pa rin. Ang inakala kong tama ay bakit naging mali? Magandang araw na muli sa inyong lahat. Ano pa ginagalaw yung pagkain mo? Wala akong ganang kumain, Rogelio. 3:00 na ng hapon. Late na para sa lunch. Andiyan ang pagkain mo pagkatapos ayaw mo pa. Sige na, kumain ka na. Stella, ano bang iniisip mo? Marami. Siya nga pala, salamat ha. Sinamahan mo ko sa pagpunta sa employment agency. Hindi ko rin inaasahan na mapapadali yung pag-alis ko eh. Kumpleto ng mga dokumento mo. Nagkataon pa na kailangan ng caregiver sa Singapore. At recommended ka pa ng kaibigan mo. Oo nga. Tapatin mo ako, Stella. Ito ba talaga ang gusto mo? Ang bumalik ka sa abroad? Bakit hindi ka sumagot? Naguguluhan ako. Kasi nga, hindi naman talaga itong plano mo. Ayaw mo na bumalik pa sa abroad, di ba? Kung narito nga ako, pero ganito naman ang sitwasyon namin ng anak ko. Paano nga kayo magkakaayos kung aalis ka? Bahala na. Dahil lang dyan, sumusuko ka na. Stella, ikaw na rin ang may sabi na gusto mong bumawi sa kanya. Ayaw mong mawala ka na hindi malang nakakasama ng matagal ang anak mo. Paano mangyayari yun kung aalis ka na naman? Siguro, ito talaga ang kapalaran ko. Tayo ang gumagawa ng kapalaran natin. Asa ka sana naman, bigyan mo naman ako ng pagkakataon. Ipinapangako ko sa'yo, kung hindi ka naaalis, tutulungan kita para maayos ang problema niyo ng anak mo. Auntie Consuelo, hindi na po yun bago. Nabanggit ko lang sa'yo. Kasi nga buong akala ko hindi na siya babalik pa ng ibang bansa. Wala naman siyang pinakikinggan. Ayokong ganito kayo ng mama mo. Sanay na ako. At hindi mabuting makasanayan ng ganyan. Mag-ina kayo? Sa tawag lang. Oo, mag-ina kami. Pero ni minsan hindi yun nangyari. Laika, hindi nagkulang sa obligasyon niya sa'yo ang mama mo. Alin? Yung mga material na bagay na ipinadadala niya? Yung pera na ginagastos ko? Oo. Pera lang yun, auntie. Pero higit pa doon ang inasam ko. Hindi nga siya nagbabakasyon man lang. Mas gusto niya, ipagtrabaho pa rin yun, kesa yung bakasyon niya ay gamitin na makasama ako at makilala. Hindi na maibabalik ang mga yon. Alam ko. Pero hindi yun maaalis sa isip ko. Dahil sobra akong nangulila sa kanya. Kapag nagkakausap kami sa phone, nung high school pa ako, yun pa rin ang pinakikiusap ko. Na umuwi na siya. Pero hindi niya ako pinakikinggan. Mas gusto pa rin niya magtrabaho dahil sayang daw yung oportunidad. At lahat ng yon, inipon mo dyan sa dibdib mo. Hindi ko yung sinasadya, auntie. Pero hindi mawala sa isip ko. Kapag naiisip ko, nasasaktan pa rin ako. Na hindi niya ako nagawang pagbigyan. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas.
Jane, naglinis ka ng buong bahay tapos sinaplayin mo pa ng Starwax Floorwax yung sahig. Kahit man lang sa maliit na bagay, makatulong ako dito sa bahay. Kaya lang baka mapano ka. Alam mo namang buntis ka. Dapat nag-iingat ka. Ayan, parang napagod ka yata. Okay lang ako. Uy, siya nga pala. Naitawag sa akin ng auntie mo. Babalik na lang daw sa ibang bansa ang mama mo. Okay lang ba yun sa'yo? Eh, yun ang gusto niya eh. Kaya ako magagawa. May magagawa ka. Na ano? Kahit nga minsan, hindi nga niya ako pinakinggan. Malay mo, iba na ngayon. Eh, ngayon ko pa ba gagawin yun? Jean, matagal na akong sanay na hindi siya kasama. Kaya para saan pa at pipigilan ko siya? Ang gusto ko lang, magkaayos na kayo. Tol! Oh. Tol! Bakit? Tol! Nabulyaso. Ha? Halika, bilisan mo. Kailangan makalis tayo. Bakit? May mga parak. Ha? Mukhang tayo sa tiyak. Ano? Bakit? May alam ba sila tungkol sa racket natin? Hindi ko alam eh. Basta may nakapagsabi na delikado tayo. O sige, tara na. Oo. Ako na, loko na. Wala na tayong kamula, Tol! Tama lang yun sa kanya, Jean. Pusher pala sila ng kaibigan niya. Ay, wala ka pala talaga mabuting aasahan kay Marvin. At baka idamay ka pa sa ginagawa niyang kalokohan. Kaya tama lang na hinayaan mo siya. Tsaka, ayoko na rin ipagpilitan pa ang sarili ko sa taong ayaw sa akin. Ikaw na lang ang bahala. Ano ka ba, Estela? Malay mo, baka may mangyaring maganda. Matigas ang puso ni Laika. Hanggang ngayon, dala-dala niya lahat ang hinanakit sa akin. Ikaw rin naman kasi. Sa halip na suyuin mo ang anak mo, nagmamatigas ka rin. Hindi porket ikaw ang nanay, ikaw ang laging masusunod. Yun ang ipinaghihinanakit sa'yo ni Laika. Hindi ka marunong makinig sa kanya. Ay, may tumatawag. Sandali lang. Hello? Oh, Jane, bakit ka napatawag? Ano? Ay, sige. Pupunta kami. Estela. Bakit? Ang anak mo, si Laika. Bakit? Ano nangyari sa kanya? At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Jane, si Laika, nasan? Nasa loob pa po ng emergency room. Ano ba nangyari sa kanya? Paano bang anak ko? Naisipan po kasi niyang magkabit ng kortina. Tumuntong po siya sa upuan. Kaya lang, na-out of balance siya at nahulog. Tapos, ayun na nga po, dinugo na po siya. Oh, Diyos ko. Ang pinagbubuntis niya. Kaya nga po natakot ako eh. Iyak po siya ng iyak kanina. Jane, maraming salamat sa iyo, ha? Hindi mo pinabayaan ang anak ko. Bago nga po nangyari yung pagkakahulog niya, kayo po yung pinag-uusapan namin. Ako? Opo. Kinukumbinsi ko siyang makipag-usap na sa inyo. Napuntahan kayo. Tahimik lang siya habang kinakausap ko siya. Alam ko po, plano niya kayong puntahan. Kaya lang, eto nga po yung nangyari. Totoo ba lahat ang sinasabi mo? Iyon po ang pakiramdam ko. Kasi alam ko, namimiss niya rin po kayong kasama. Lagi siya nag-iisip ng malamang babalik kayo sa abroad. Ang totoo po, feeling ko, iba ang laman ng puso niya kesa sa sinasabi niya. Pinangingibabawan lang kasi siya ng pagtatapos sa inyo.
Mahal po kayo ni Laika. At sana nga po, magkaayos na kayo. Laika, ligtas na kayo ng baby mo. Salamat naman. Walang masamang nangyari sa kanya. Kumusta ng pakiramdam mo? Hinang-hina ako, Auntie. Kaya kailangan mo ng maraming pahinga. Si Mama, Ngayon ang alis niya. hindi man lang siya pumunta dito. Sa oras na ito ang schedule ng flight niya. Pero, nandito pa rin siya sa ospital. Hindi na siya tumuloy dahil alam niyang mas kailangan mo siya. Kayo ng kanyang magiging apo. Laika, anak. Mama, Sorry, anak. I'm sorry sa lahat ng nagawa ko. sorry din po. Alam kong binigo kita. Binigyan ng sakit ng ulo. Kalimutan na natin yon, anak. Marami ako naging pagkukulang sa'yo. Hindi ako nakinig sa'yo. Dahil para sa akin, ako ang tama. Ang mga desisyon ko makabubuti sa ating dalawa. Lalo na para sa kapakanan mo. Pero hindi ko naisip ang mga gusto mo. Ang laman ng damdamin mo. Napakasimple lang noon. Ang makasama ako habang lumalaki ka. Pero binaliwala ko. Pinili kong material na bagay na kaya kong ibigay, na inakala kong mas tama at makapagpapasaya sa'yo. Pero hindi pala. Dahil mas mahalaga sa akin na kasama kita, Ma. Ang nandyan ka habang lumalaki ako, gaya ng ibang kabataan, na may nanay na naiiyakan, may nagtatanggol, humayakap kapag may sakit ako. Dahil sabi ko nga, handa kitang tulungan. Huwag niyo lang akong iiwan. Oo, anak. Ngayon naiintindihan ko na. Kaya nga nagdesisyon akong huwag nang tumuloy. Gusto kong maging ina. Hindi lang sa tawag, kundi magawa ko mga maliliit na bagay na siyang magpapasaya sa'yo. Salamat, Ma. At ngayon magiging nanay na rin po ako. Ayokong mawawalay sa akin ang aking anak. Oo, anak. Magtutulungan tayo para palakihin at ibigay sa kanya ang kailangan niyang pagmamahal. Oh, Ma. Maraming salamat po. Maraming salamat din, anak. Hindi pa huli ang lahat. Para bumawi ako sa'yo at sa aking magiging apo. Para sa isang magandang pangako ng bukas. Ipangako ang bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Ang mga nagsiganap ay sina Rosana Villegas, Jenaline de la Cruz, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz, Alan Ortega, at si Susan Robles sa papel na Estela. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Sanonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Gani J. Halamanan at sa direksyon ni Bobby Cruz.
Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo. Isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan ang aming ihahandog sa inyo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako. Ang Bukas.